Gasgas. Mayabang si Adi. Ang basura. Kumusta yung mga kanser? Ako nga pala si Paulo at ngayon maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka. Pero syempre mananalo kayo ng 100 piso. Pag natawa ako, bigyan mo 3 buhay dyan. Ayoko kayo mabigyan. Kaya titiisin talaga natin. At agad simulan ng Seraphine. So talagang kinocomb niya yung sakit sa ano niya. At least hindi tayo iiyak, diba? Huwag tayong iiyak. Lalo sa social media na ako, mahihirap yan. Sunod! Dito, ipapakita ko sa'yo. Pakita mo dito sa camera yung ano. Pakita mo sa camera yung ano. Ito na naman, nakita ko na naman yan. Di ba delikado din yun kasi may mga bata baka di ba meron silang establishment, meron silang sinusunod, ano bang tawag dito, na parang quality control, di ba? Pero ingat-ingat lang sa mga pinapakita natin sa ibang tao. Diba? Sunod. Ayan o, upal o. Gasgas. Ala, ayun, tinulak pa. Nakulo! Look at this dude. Naglalabas siya ng... Buti na lang, naka-helmet siya. Baril. Mukhang kanina pa sila nagbibiringan kasi ready na si lolo mo eh. Pumasok sa isang mundo kung saan ang mahika at siyensya ay nagsasama. Ang Honkai Star Rail ang pinakabagong addition sa Honkai series na nag-iintroduce sa isang novel strategy RPG experience. Makakasubok ang mga manlalaro ng intuitive turn-based combat system. Pwede sila mag-navigate ng mga expansive maps. Punong-puno ng surprises at rewards. Kaya ano pang inaantay nyo? Sinabi ko na ba na libre yung laro? Available pa siya for cross-play platforms. Ito ay dinevelop ng Hoyoverse na gumawa ng Honkai Impact 3rd at Genshin Impact. Kaya expect knowledge sa top tier quality na kaya nila ilabas. Mapa overall mechanics man yan o gameplay. At syempre sa bagong patch na to, meron kayong bagong na limited 5-star character na si Imbibitor Lunay, na isang master ng pag-manipulate ng tubig at ng buhay. Ang Dragon Bloodline ni Imbibitor Lunay ay kitang-kita agad sa kanyang itsuras at sa kanyang personality. Malakas at charismatic. He has an imaginary type DPS character of the Path of Destruction. At ang main storyline ni Xianxiao Luofu ay marireach na ang kanyang kaantay-antay na epilogue. Meron silang 10 warps na inaantay na lang ng mapalanunan nyo. Login for 7 days para maklaim ang 10 Star Rail Special Free Passes para ma-pull nyo si Imbibitor Lunay or si Fu Xuan. So ano pang inaantay nyo? I-download nyo lang ang link below via the link sa description o sa pinned comment. O pwede rin nyo i-scan ang QR code na ipapakita ko dito para ma-experience nyo ng mga bagong characters sa mundo ng Honkai Star Rail. Gamitin nyo na redeem code below para makaredeem ng 50 Stellar Jade. O kita-kits doon! Yung kamakailan, nag-post si Attorney Raymond Fortune na Justice is not dead. Kung napanood nyo na yung video na nag-viral nung may lumabas na isang may-ari doon sa pulang sasakyan kung saan pinalo at naglabas pero hindi siya tinutukan ng baril. Naglabas siya ng baril at pinakita ang kanyang galit sa nangyaring biningan nila nung siklista. So dito sinabi ni Attorney Fortune na itatago na natin sa pangalan AB yung cyclist na kinasahan ng baril ng isang ex-police daw. Dito daw ay sapilitan daw siyang pinapirma ng isang agreement para magkaayos at pinaamin siya na siya daw ang may mali, allegedly. Nagbayad pa siya ng 500 dahil nasagasaan yung sasakyan ng ex-police. So ito na daw yung kanyang huling conversation kay Sir AB. So parang natatakot siya sa kalagayan ng kanyang pamilya dahil nga ex-police ang kanyang nakabungguan. Kaya sabi niya wag na lang daw. So tinanggal na nito ni Sir Raymond yung kanyang post. Umabot na 100,000 shares at nakita ko pa personal yung post na yun. Ngayon ko lang nakita yung mismong video. Mas nauna pa nga yun eh. Yung kanyang saloobin. At ito naman yung mismo nag-post nung pinanood daw natin na galing sa BI, kay BI daw, na naayos na daw at baka makasuhan ka dahil napag-usapan na nga to at nalakita namin, medyo may onting pananakot pa, nakita namin na naglabas ka. Ay nakita namin na yung lisensya mo doon sa CCTV. So natanggal na. Yung mga nakita nyo ngayon, hindi na original yan. Ito yung tulad to nakita ko. Kaya nga naka-blur din yan, di ba? Kasi may case, merong hinahanap. Dahil hinahanap nga kung sino yung taong nanggaling doon sa pulang sasakyan. Pagkatagal-tagal, nalaman na hindi pala siya ang may-ari ng coaching yun. So ngayon, pinakahanap ngayon ng LTO, yung mismong driver, yung mismong may-ari ng sasakyan,
At para din malaman kung bakit hindi ikaw ang nagmamaneho ng sasakyan mo. Kaya tuloy ang show cause order upang mabigyan tayo ng paliwanag ng registered owner kung bakit iba ang nagmamaneho ng sasakyan niya. Gusto nilang malinawan kung naibenta na ba niya to o pinahiram lang kung kani-kanino. Dagdag update na din, tumulong na din si Madam Joy Belmonte sa pag-push ng kaso. Ito yung press release niya. Kina-question niya kung bakit ganun hinandle ng Quezon City Police District yung kaso. Kung ano yung ginawa ng Galas Police Station PS11 na hinayaan daw nila yung insidente na settle na agad ng ganun. Nilabas na ni Attorney Fortune yung revocation at suspension, gun license at driver's license. Update din dito ni Attorney Fortune yung tungkol sa dismissed na policeman kung bakit daw administrative lang ang kinaso sa kanya dahil nga nagtago na mga testigo at yung vlogger at yung cyclist, mas mahirap na i-push ang kaso. Magiging inadmissible evidence under our rules on electronic evidence. Sabi nga nila pag inuuna mo ang init ng ulo mo, di ba, when emotions are high, intelligence is low dahil na rin sa high cortisol levels. Kung gusto mo ng onting siyensya, maka-cloud ang judgment mo at habang hinahayaan mo yung sarili mo na lamunin ng galit o ng emosyon, hindi mo maiisip ang pinakamagandang desisyon para sa sirkumstansyang kinalalagyan mo. Ngayon, malalaman niya ang kanyang kinalalagyan dahil sa kanyang ginawa. Dahil kamakailan daw sumuko na siya sa QCPD at inaalam pa kung anong kaso iahain sa kanya or tulad nga na sinabi ito ni Attorney Fortune, may plano maghain ng kaso sa kanya. Dahil nga umayaw na mismo yung mismong biktima. So ito sinabi ng GMA News, license to own and possess firearm, permit to carry firearms outside of residence at firearm registration na nag-viral kamakailan dahil sa road rage incident, ni-revoke na ng PNP Civil Security Group. Kung may matututunan pa tayo sa nangyaring yan, lagi mong suotin ang iyong helmet. Hindi, joke lang. Para makaiwas ka sa palo with great power comes great responsibility. Di ba galing kay Spider-Man? Pero dito para magamit naman natin kay retired policeman. Di ba? Kahit ano pang authority meron ka, ano pang kapangyarihan na meron ka sa kapwa mo, di ba? Mas malaking tao ang kinakailangan upang hindi ito gamitin para abusuhin ang iyong lakas. Di ba? Ganun lang naman ang gusto natin makita dito. Alam ko magkaroon pa siya ng hearing na parang wag nyo naman anuhin. Kami, mga vlogger, wag nyo naman kami anuhin, ganyan-ganyan, di ba? Na respetuhin nyo naman. Pero di ba, respect begets respect. At sa nakikita doon sa mga nag-viral, mabuti tong parang ehemplo at reminder na laging to act accordingly at sumunod sa batas kahit nasaan ka pa man. Hindi dahil merong maaring mag-video sa'yo, pero paano kung wala lang nakapag-video sa'yo, di ba? O wala lang nakapag-video sa mga masasamang nangyayari sa lipunan natin. O di wala tayong pruweba. E di hindi to agad mapupunta o baka hindi na nito makita ang ilaw ng Pilipinas pagdating sa mga korap na mga pangyayari sa ating bansa, di ba? Isa na lang tong ehemplo dun. Gusto ko sumaya, binibigyan mo ako ng life lesson. Korap na mga pangyayari sa ating bansa, di ba? Isa na lang tong ehemplo dun. Sa kape, naku po, alam ko na may Oh, tsaka mo yung turn niya po. Nagbabasketball yan, boy. Umiyak, kawawa naman si ate. Nagbabasket, kita ba yung ano niya? 360-degree turn? Ang bilis Ganun agad Nice pass Kaya yan, sa mga nagtitiktok, sa mga nanonood ngayon ng ating video sa jeep, di ba? Itago nyo muna, tayo nyo muna makauwi kayo, di ba? Sa bahay nyo. Baka may ibang manood ng video na to habang takbo-takbo yung phone nyo. Di ba? Lagi kayo mag-iingat ha. The road rage fish sa Jollibee, si Mang Boy. Puro Mang Boy Multiverse. Alam mo nakakatawa sa dami ng memes na dadaanan natin. Alam ko lahat to nadaanan natin lahat to Nalala ko pa ito si top left, yan yung sa tricycle frat. Itong sa pangalawa yan yung mayroong sword. Naalala ko na demonetize pa yung video na yan Yung pangatlo ito yung sa Jollibee or McDo na parang nilait-lait pa yung manager na basta parang tinanong niya kung kilala mo ba ako, parang gano'n. Naalala ko rin yan. So ayan, kompleto na sila. Lahat sila gano'n yung bibig may gigil. Pat lalo na tong huling-huli. Meron silang Tito Starter Pack. May chan, bibig na nakagano'n. Nakapanipis na yung buhok kasi diba? Kaya siguro nagiging galit sila sa mundo kasi lagi mainitin ang ulo nila, diba? So nabubuo sila sa mga kapwa nilang nananahimik. Sunod, nagaling kay MC Jeremy Barrera. Putay na, ipapagka ako to, patay ka! Ako, huwag may babanggain. Baka yung mabangga niya pa, retired policeman. Ako, wala kang issue yan sa social media. Yung may intrusive thoughts. Ibabangga ko to o itatabi ko?
Sunod. Galing kay Bonj. Ito ba yung kumapit kay Roll? At least hindi kay kay Popper yung nakalagay dyan. Mukhang nakatingin din si Papa Jesus kay Sir AB na cyclist dahil hindi siya hinayaan sa kapahamakan. Diba? Kahit nilabasan siya ng baril, at least hindi siya natutukan. Diba? Pero yun nga, bakit yun ang ating standard? Di ba natin pwede pag-usapan, di ba? Doon ba tayo kumukuha ng ating tapang? Ganyan kay El Trejo. Huwag ka galit. Huwag may anger management si Kuya. Ako talaga yung mga ganung mga ganung putol. Bigyan mo ng load dyan. Shit. Downhill. May biglang liliko. Naku, ayoko na ba't puro mga kotse? Ganyan yung damit mo, tas sumemplang kayo, no? Yan ang tiwala sa sarili. Ingat kayo palagi, ha? Ito, di ba? Ito yung good ending. Wala nagkabanggaan, wala nagkaawayan. Tunod. Galing kita Kashin. Not this girl, bad playing this song in the middle of the... Well, bad ending. Ito ang kapupuntahan ni cyclist, di ba? Galing kay MKAR. Ito ang gusto ko mga tito, okay? Ito talaga yung mga ganong klaseng tao yung parang unggoy na nabigyan ng saging. So mga tito, di ba? Masayahin lang. Hindi lang yung kupal, di ba? Sunod, huwag kasi mainit ulo sa daan. Wow! Diba? Yan dapat tayo kalimigang natin. Okay, may laugh track. Gusto ko ang tumatasik lang mga laway, di ba? Mag-usap kayo, wag bala, parang awa nyo na, wag mga suntok. Tunod, galing kay Val Samurai. Ito dapat, kung ito yung nakabangga kay ex-policeman, baka mag-unahan sila sa ospital, diba? Kung sino mauna, yung pag-trigger o yung pagsuntok. Traffic jam, traffic jam! Diba? Pag kumukuha ka ng gains, walang stoplight, dire-diretso lang tayo. Pero na yan sigurado ako content na lang yan kasi alam ko hazard yan kasi diba pwede mo malaglag yung dumbbell mo, pwede magka-watak-watak yung kalsada, pwede may ma-aksidente dyan. So magaling! Sunod, Carabao Rescues 4 Devils. Walang laban horsepower dyan kung may Carabao power kami. Sige, sino ba naman kasing driver yan? Ba't mo naman kasi pinilit? Diba? Isa itong pruweba na meron din naman paminsan-minsan na mga motorista at driver na may kasalanan. May mga cyclist din naman nagkakamali, di ba? Dapat Carabao power o kalbo din. Sabi, puro kalbo talaga ang kasalanan. Tapos ginawa yung pulutan niya. Ano na yan, exempted na yan sa pulutan mamayang gabi. Hindi na pwedeng gamitin yan. mga kalabaw, mga original SUV. Tamaro MX. Yung mga comment section talaga. Tatalino nyo. Kung meron kayo masasuggest sa akin kotse kasi gusto ko na rin bumiling kotse. Di ba? Kahit kailan di ako nagkaroon ng kotse sarili ko. Puro Hot Wheels lang Comment nyo nga below anong maano nyo sa akin. Anong masasuggest nyo para sa akin. Yung pwedeng sakyan ha. Hindi girlfriend. Galing kay Kathleen. Oh, nice pass! Sariling sikap to para makarami ng para makarami ng steal at assist. Assist ko na nga, block ko pa, di ba? Tapos foul mo na din. Leche, sunod. Galing kay Bobit. Nako, kung ito yung nakalaban ni retired policeman, yari ka. The drunken bastard technique. Ito yung mga wala pang pulutan. Walang pulutan variant yan, boy. Pag binaril ka ng isang policeman, mahahawakan mo yung bala, di ba? Ganun yung nila. Training nila sa mga ganyan. Galing kay mathematician plane. Ayun, paisip na lang siya. Ito din magkawatak-watakan confidence ko okay? Bad trip na may sound effect yan. Buti na lang, hindi ganito ka-bonjing yung bisikleta nung tumama dun sa kotse kanina. Kasi meron daw mga biyak-biyak na na lang daw allegedly, nilagay na lang daw nung may-ari. Nilagay na lang daw nung ayun, fabricated evidence daw. Bigyan mo ng load dyan at bawasan mo na ako ng buhay. Ang lakas ng loob namin magloko kahit na yung kausap na may-ari ng phone ay manager namin. Paano niya di nararamdaman? Ba't ka manhead? Oh my God, gawin pa nilang wallpaper. Sa bilis to na proseso para mag-submit ng 30 days resignation. Magaling! Approve ako dyan. Kalokohan nyo. Galing kay Shitante.
Ako po. Ako, kakayanin pa ba na yan? Para maayaw na. Tamaro FX na lang. Oh! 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 Parang pighati. Sabi ko di ko kaya. Pinilit mo ako. Ang sakit. Galing kay Anak Christine. Sa Pag-asa, wala po silang namomonitor na sama ng loob, ng low pressure area Ako marami, dito po kami kung sa loob dinaanan ng kayo na may Philippine masamaan Air loob. Responsibility. Ayun. Ngayon po sa labas, wala pong nakikita na anumang sama ng panahon. Labas po yan ng ating bansa. Maraming sama ng loob kanina. Yung nanakawan ng phone, yung siklista. Ito, galing kay Ryan Ramos. Hindi lahat na lisensya na uwi sa lisensyang papel. Kanina, hindi lahat na uwi sa lisensyang papel. Ako po si Jack. Jackpot. Dito to. May oras ka pa magbiro, boy. Ang tawag dun? Mga pixer? Baka ka naman nakipagbiroan kami rito, Jack. Jack Roberto. Yan mga Jack talaga eh. Huwag nyo nga hayaan yung manalo lagi ang intrusive thoughts nyo, ha? Itulak natin yan. Intrusive mo na barel, iba itago mo. Para ipakita ang tama ka. Galing kay Enzo. Ito dapat ang mga pulis natin eh. Oh. Mapagkakatiwalaan to serve and protect. Be a symbol of good. Marunong magluto ng adobong manak. Bad trip. So, yan ang gusto kong kapulisan. Galing kay Careless Wing. Marami sa mga sasakyan ngayon eh. May intrusive actions na yan, hindi na yung thoughts. Huwag kayong manakot ng ganyan, may nagtatrabaho lang sila. Tunad, galing kay Team MJ. Mawawain. Hindi mo ba ako nakita? Ano? Ang laki-laki ng sasakyan ko, hindi mo nakita? Yung ba yung... Naku po. Mabaka. Ako, mayabang si Ate. Ali kayong tatlo dito. Parang yung teacher ko. Ba't nakangiti ka pa? Ala nyo Ganito rin kaming magkakaklase pag tinawag ka ng guidance. May isa lagi nakangiti, may isa lagi natatawa eh. Lalo lang lumalala yung sentensya namin dun sa office eh. Hindi na kapagsabi na ba sa inyong tatlo? Dahil matagal na kayo nagtatrabaho dyan. Nasalamat. Nasalamat dahil sa inyo. Gumaan ka ng buhay namin. May nakapagsabi na ba sa inyo yan? Oo. Ngayon pa lang It's a prank! gusto kong Okay. Maganda acting. Next group. Ako rin, basurero din ako ng internet eh. Kaya saludo ko sa mga basurero dyan na matino. Ginagawang trabaho. Kayo na mangolekta ng mga basura sa totoong buhay. Ako na bahala sa internet. Bigyan niya ng pagkain. Sarap. Bagay lang dapat, diba? Mahinahon, malamig ang ulo. Di kailangan maglabas ng barel. Pero ilabas nyo ang basura nyo para sa kanila, para di na sila mahirapan magtatatawag sa inyo. Kaya ingat kayo palagi. Gusto wholesome lang. Ayoko na ng puro away. Sunod, sa Filipino Star. Paano kaya sasabihin ko na wala na yung payog? Wag na, hayaan mo na siya kasi may mga stages of grief pa yan eh, diba? Sunod, mission. Yan ang wag mong bubunggoy kasi marami na iniisip yan. Marami ng daladalang bigat sa sama ng loob. Diba? Pasok ko yung sama ng loob. Lagyan mo na yung huling buhay dyan. Sige na, tanggalin mo na. Tapusin na lang tong tatlong to. Saling sa San Pablo City. It all interconnects yung basura nung... Kaya ilabas nyo na lahat yung mga pamangkin nyo, yung mga tambay sa bahay nyo na wala silbi. Labas nyo na lahat. Kami na bahala dyan. Ang basura nyo, akong bahala mangolekta dyan. Ako nga pala ang basurero ng internet. Doon tatapos yun. Natawa ba kayo? Nainis ako, parang pareho eh. Natawa ako, naiinis sa mga naganap eh. Mga nakuha ng load dyan, gamitin yan. Mag-ito, huwag nyo kalimutan i-like siya sa mga mainitin ang ulo nyong friends. At huwag nyo kalimutan paano na mamaalam siya.